Hola guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Ngayon guys, hahanapin natin yung mga nagtitinda ng rastro dito. Ang ibig sabihin, yun yung ukay-ukay sa atin. Yan, mga second hand guys na mga gamit, mga damit, lahat-lahat guys. Dito ko ngayon guys sa may yung building na tagilid. Yan guys, oh. So hanapin natin guys yung mga nagtitinda ng dito. Ang sabi nila dito sa may Plaza Castilla. Hindi ko pa kasi napuntahan to yung mga nagtitinda ng mga second hand na yan. Bali ito guys yung dalawang building na sinasabi ko. Yan na tagilid. At saka mismo dito sa may kalye na to, ito na yung ukay-ukay. Yan siya guys, ang daming tao. So tara guys. Ayan mo guys, napakamura talaga. May mga tag 50 cents pa. Ayan o. Itong kalye na to guys, sinarado na nila. Ayan o. Ang dami namimili guys. Yan. Halos karamihan guys mga pangbabae. Ayan o, may 1 euro, 2 euro. Venga señora, alero, mira, venga señora, venga la mallita 2 por 5. Dami ha. Ayan. Hanggang doon sa dulo guys. Mirar que ajo, mírate los cariños, a 1 euro la bolsa de ajo. 1 euro la bolsita de ajo, 1 euro. Itong tuwalya guys, oh. 1 euro la bolsa de ajo. Ang laki, 5 euro lang siya. 5 oh. El ajo gordo por 1 euro, el ajo. Ang mumura guys. Los colgantes se atreven a aprovechar. Tengo perfume de caballero y de chiquillo. Ayan no. Por 1 y acabo ya. Últimas unidades. El 2 por 1. Parang palengke guys kumbaga sa atin sa Pilipinas. Oh, natawag din sila eh. Oh, 10 euro na lang to guys, mga bag. Ito mga guys, PC. Yan, mga second hand na PC. Oh, mga maleta. May price na guys, 20. Yung pang hand carry. Mura nga talaga to. Ito guys, mga short size na lang oh. Okay yung tela ah. Yan, halos size lahat. Halos pang summer lahat guys. Oh, tagising ko na lang mga damit. Okay naman yung tela ah. Oh. 5. Ito guys, para kang nasa Divisoria. Sa dami ng mga bilihin guys, napakamura talaga.
First time ko napunta dito. Nalalaman ko lang na may mga okay dito, pero never pa akong nakapunta kasi nga may trabaho tayo, linggo. So hindi tayo makapunta dito. Ngayon lang kasi bakasyon natin. So may time tayong namasyal dito. Ayun guys, oh, ang haba. Ayan. Oh, mga laruan. Oh. Oh. Mga palayot guys. 2.15. Makapal 2.15. Y luego tenía otro para que muriera. May 3.20 pero mas manipis siya. Yan. Mga kutsilyo, tinidor. Ito, 5 isa, 5 euro. Ito talagang mga second hand na guys. Useless talaga. No. Ito ganito. 8 na lang Oh, pang mga gamit sa construction guys. Ang mura na ito, 25 na lang Murang-mura lahat talaga guys. Si te interesa, yo te la pruebo. Si no te interesa, no pruebo. Slightly used lang siya mga guys. Mga unan. Oh, 6 euro. Murang-mura. Oh. 7. Okay siya oh. Tago 1 euro, halos 1 euro lahat oh. Mga medyas 1 euro guys. Dalawang pares na siya. Hoy al euro, hoy al euro, hoy al euro. Pang swimming. Yan, ito mga second hand na talaga guys. Itong mga second hand. Oh. Lang second hand na guys. Matibay pa naman eh. De momento dice va a pegar. Pero ang daming namimili oh guys, diba? Yan, sa taas guys mga sapatos. Bago lahat guys. Hoy calidad, señor, hoy calidad. Ito lahat mga 10 euro oh. Mga bago lahat. Mahaba guys oh. Halos 1 kilometer. Meron pa hanggang doon. Tanungan natin to guys oh, yung gulong ng scooter kung magkano. ¿Este cuánto vale? Es el que yo te he traído. Te he Eso es metido. a 10. Ay, Diyos Escucha, na. este es el que yo te he traído, que te he metido. Mura na siya guys. Menos los 10 euro na cables, lang. para no. Kasi ito guys, kung bilhin mo mga 25 na to guys, halos kalahati ang presyo. Mura na. Es una buena de estas. Lo que pasa es que no Oh, mga brakes. se queda más lo que pasa pero que está no- muy bien esa. No todos leen los campos. Meron pang ano guys oh, drone na maliit.
Pero mira, si no tienes algún problema, coño, ya sabes dónde estoy, leche. Problema aquí Vale, lo ¿no? justo es lo necesario. Como dice usted, no es normal los perros. Es que no se hacen nada en la casa. Oh guys, may nagbebenta na kagad ng pang Christmas oh. Oh, di ba? Siempre te compro oportunidades a la mano. Siempre te compro, Matagal tayong Christmas eh. Sí, está un euro 100% Pero meron na siyang, algodón. ano, Sí, está un euro 100% algodón. Tindang pang Christmas. A un euro, cariño. Yan, ito na yung dulo guys. Ano naman siya, mga vegetable na, mga prutas. Ayan. Ito, mga prutas. Ito na yung dulo. ¿Queréis probar el melón? Ayan. Toma, Rey, ponle un cachito melón. Actually ito guys, hindi araw-araw ito. Once a week lang siya. Kada linggo. Ang alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon guys. Yan lang ang ano dito. Yung tinatawag nilang rastro. Yan, at least guys, na-experience natin kung ano yung tinatawag nilang rastro o ukay-ukay dito sa Spain, sa may Madrid. Ganito pala siya guys. Parang nasa Divisoria ka lang talaga. So yung guys, maraming salamat muli sa panonood. Sana nagustuhan nyo tong munti nating video. Sa mga bago sa ating YouTube channel, please don't forget to like, comment and subscribe, and hit the notification bell. Adios.